It's raining here in Kuwait. It's raining. Raining evening. Uy. Ang lakas ng ulan. Dahil taglamig na, ayan, umpisa na naman ang ulan sa Middle East. Yes. It's 1 AM in the morning now. So, malakas ang ulan, may kidlat. May kidlat, may dalugdog. Katawa mo. Oh, madilim talaga ang langit, besh. Kasing dilim ng buhay ko nung iniwan. Oh my God! Oh my God, bismillah. Ang lakas nun, besh. Grabe. Nandito ako sa labas. Naulanan tuloy ako, besh. Naulanan. Ang lakas nun, ha? Okay lang, maligo naman ako mamaya. Basa na akong kamera. Grabe, ang lakas nun. Oh. Rinig nyo? Nakatay-coat. Sabi sa news, bukas pa daw yung ulan, pero umulan ngayon. Sa bagay, 11 na pala ngayon. Madaling araw na. Grabe ang lakas. Alam niyo, ang bilis pa namang magbaha dito sa Kuwait. Kahit ganito lang yung ulan, kinabukasan baha na. Sa ilang party ng Kuwait. Mga bandang City, Salmiya, ganyan, Hawali. Lakas nun, no? Maulan pa rin. Uy, lalong lumakas, besh. Lalong lumakas. Grabe ang lakas ng ulan. Grabe ang lakas ng ulan. Ang lakas. Dito ako sa labas. Oh, besh.
Ang lakas. Naligo ko do. Ama, ito ko sa kalsada. Lagi akong giputos akong kamay. Excuse me. Sarap maligo sa ulan. Baka magkasakit ako nito pero maligo talaga ako mamaya. Nabasa ko. Yan makulimlim talaga ang langit. Ay, nagalit ang langit, besh. Grabe yung kidlat at kulog, besh. Sige na, bye guys. Thank you. Ingat po ang lahat. Mga kabayan natin dito sa Kuwait. Good night.